seminar. Nasapa kami makiseminar. Kami first trip. First trip. Tunok doon pa sina. Ada di guidelines na yun, ada di structure kayo. Yaramit na yung structure, mabalin na ipatay sa iay na when it comes to the prohibition, niya pati mabalin ng kapit ko. Innovative and creative ang isang LGU. And my question always is, ano ang innovation sa inyong barangay? Kaya pag pagpasok sa Benguet, ano ang innovation ng Benguet?